Hi everyone, it's me, Rambo from Sanger TV. Ang gagawin natin ngayon ay mag-travel. So, ito yung magiging first time kong mag-travel vlog na ito. Di pa ko sure kung saan ako pupunta ngayon, pero yung goal ko ngayon ay makapunta ng Tagum City. So, bago nyo panoorin, i-hit at subscribe ang channel na to. So, kung ready ka na, let's go! So ngayon guys ay mag-aantay tayo ng bus para makasakay tayo papuntang Tagum City. So masyadong mainit ngayon kaya lagi akong nagbaon ng payong. Hi guys, nandito na tayo sa Tagum at kasama po yan, nandito po ako sa gym mo Tagum nila para mag-relax at umanat ng pagkain dahil pagod at gutom na ko mula sa biyahe. Nakalimutan ko pala, hindi pala ako nag-lunch kanina kaya hanap po na akong makakain dito. Di halatang busog ako. Di halatang gutom. Kaon na sab. So guys, nandito na tayo sa tinutuluyan ko ngayon dito sa Tagum. At syempre matutulungan tayo para bukas pupunta tayo kung saan man tayo pupunta. Good night muna tayo. Good night. Good morning guys. Time check is now 6:30. Ngayon mag-prepare na po ako para mapunta sa pupuntahan namin. See you! Hi guys! Nandito na tayo sa labas at pupunta tayo sa terminal ngayon para pupunta sa ating destinasyon. So napapansin natin ngayon ay masyadong makulimlim. Sana hindi umulan mamaya kahit paano na. Sayang yung pupuntahan natin kung umulan din pala. Sana hindi uulan. Hey guys, nandito na tayo sa Tagum bus terminal. Pero bago yun, kakain na tayo. Morning! May 6-2 dahil. Marami na pangalan, sir? Ah, yes po. Sila edad, sir? 23 po. Asa ni Ikan? Tagum po. Asa ni Modto? Sa Dagat ni Baste nga resort po. Cellphone number po. Thank you po. Salamat! 197.
nandito na tayo sa Dagat Ibaste Resort. So, yung entrance po dito ay 100 pesos lang po pag day tour. At yung pinakamura nilang table ay naghahalaga lang ng 350 pesos po. So, nandito tayo ngayon sa kanilang infinity pool. Sa halagang 100 pesos, may enjoy nyo na ang kanilang infinity pool. Oh, grabe. Ang ganda. Ang ganda ng kanilang infinity pool, no? So may grill sila dito, kaya pwede kayong magluto. At take note, walang corkage fee sila dito. Yung island na makita nyo dyan ay Samal Island. So guys, ang masasabi ko lang dito ay napakaganda na resort dito. Kung gusto nyo puntahan, i-search nyo lang ang Dagat Ibaste na matatagpuan sa Pantukan, Davao de Oro. Mga 3 oras lang yata yung biyahe mula Davao papunta dito. Sasakay lang kayo ng bus at bababa kayo sa Pantukan. Pagkatapos doon ay pupunta kayo sa kanilang health screening para maglalagay kayo ng details para na rin sa health protocol ng kanilang munisipyo sa Pantukan. Katapos noon, pwede ka nang sumakay ng tricycle at sabihin mo lang, pupunta ka dito sa Dagat Ibaste. So, pwede din kayo mag-overnight dito guys. May mga rooms din na pwede nyo i-avail dito. Grabe. Grabe, ang ganda talaga ng infinity pool. Yung cottage, yung pagkain na medyo affordable naman din. At yung amenities nila dito, meron din silang basketball, infinity pool, beach, at yung cottage nila na murang-mura lang. Sa naghalagang 350, may enjoy mo na yung cottage niyo. So guys, ano pa yung nakita nyo? Punta na kayo dito. So dito lang muna ako magtatapos. At para sa susunod nating bakasyon, huwag na kalimutan i-hit and subscribe our YouTube channel. And this is Rambo. See you on our next vlog. Bye! Ano mo? Oo. Ano, laki na tag-bus eh. Edad? 23. Yung number? Salamat!